Ano nangyari? Bakit mga na-high blood kayo? At ikaw? Yung paa mo bubulok na. Hindi pa pinapagamot. Nasaan ba yung karpintero? Ngiramin natin yung gunting niya. Baka masira pa eh. Nako. Tapos magpapaalam. Anong sakit ng paa ko? Eh di wow. Eh di yaw. Tapos yung isa kita mo, ginagawa. High blood ka? O malakas ka magilik? Wala talaga. Eh, ikaw, Mayo. Kasama ka rin? Papa-BP ka? Ano? Oh my God! 30/70. Normal o abnormal? Ano lang konti. Ikaw, Mayo. Wala sa akin. Ako, lamang pa sa akin ng 10 ah. Ganito pala mga tiraner, no? 130 sa akin, over 90. Puro pa BP? O nalulula kayo? Ikaw, sarap buhay mo. Apeng daldal. Bulok na eh. Inagamot na nga eh. Eh, bulok nga. Dati mo ka lang ano. Ay, nako. Taba talaga ng mukha mo. Oh, tumingin pa. May gumagalaw ah. Oh, gumagalaw, uod. Hindi ka na makapaglaro basketball niyan. Putol na daliri mo. Bulok pa. Ay. Pohogi talaga eh, oh. Tamo, sarap ng buhay, oh. Oh. Dugo mo ah. 140 ka? Ako. Kung tayo sa karpintero, hiram kayo gunting, maputol na to. Taas mo. Para wala ng paa. Eh, kaysa ganito, lagi mong gagamutin. Eh. Ano saklay na si? Saklay. Lagi mong gagamutin yan. Eh, wala. Wala tayong magiging buhay nito. Wala pa buhay. Kami pa naggagamot sa'yo. Hindi tayo ka magpagamot. Ay, magaling ito. Nako, Inagamot na nga, kaya na mo po. mukha mo. Ano mo, oh? Kung ikaw yung pogi, kasama si Pangit. Kaya lang, hinabol na magkakapatid. Pangit na nga. Napunta ka sa vulcanizer. Vulcanizing boys na siya ngayon. Kung ikaw yung pogi, siya si Pangit. Tingin ka nga dito. Pogi. Kita mo? Sino pa? Sino pa ang magpapa-BP? Oo. Kapal na talaga ng mukha mo, no? Ang kapal. BP na. Oh my God! Ano yan, manicure? Pedicure? Oh. Ang ganda ng katawan, no? Macho. Si Ram BP yan, baka Wala, si Rabi P. Tingnan, pagmumukha pa lang, hindi na maipinte, oh. Ewan ko ba sa'yo? Ano nangyayari sa'yo? Araw-araw lalapit. Boss Lando, pero 50 wala pang bayad sa parking. Sabi, bukas ko na babayaran. Eh, problema, hindi nga binayaran. ito ako. Wala na, nako, kunwari ka pa, plastic ka. Kunwari, magbabayad kay Boss Lando. Boss, paano ka nga yung nail cutter doon? Dakaw, baka ba, oh? Ito yun. Visit na Di ka na mauulit. Tapos pakabili ka pa isting, tingnan mo yung katawan mo. Ano? Walang dugo, no? Walang dugo. Oh my Walang God! Dugo. Oh, ano dugo? Hindi ka matetetano sa sugat mo eh. Sa kuko mo eh. Oh. Ha? 120/70. Anemic. Ang pogi, oh. Sa kuko ka matetetano eh. Tingnan mo yung kuko mo. Bitch. Hindi nga. Hindi naig pa yung bata eh. Malupit ka. May ano pa, may doktor pa. Eh, doktor ka pa dito. Hindi yung pedicure pa. Mamaya, suotan mo ng safety shoes yan, ha? Oh, wag ka magreklamo. Magreklamo ka? Magreklamo ka? Nandito ka sa project, oy. Ito yung gusto mo. Anong aray? Anong aray? Hindi ka nang sa aray pa? Yung mukha mong pogi, oh. Tingin ka nga. To. No, pogi talaga.
Walang makapagtrabaho, walang Wala na, di pa pwede. Bawal yan. Pag ganyan. Oh, tingnan yung mukha mo. Ah. Tingnan yung mukha mo. Mukha mo hindi maipinta. Ang saklay daw, kunin sa labas. O yung walis na lang para mag-housekeeping na lang tong taong to. Ano ba? Babalutin mo pa. Huwag mo masyadong balutin, tanga. O tanga ka pala eh. Tanga. So maraming salamat sa panonood ng aking vlog. Dahil napakapangit ng taong to. Sige po, goodbye. Maraming salamat po sa inyong lahat.